21! Saan ka galing? Doon sa... Hinihintay ko nga yung... Ano eh... Nag-chicks ako kaso... Nag-chicks ka? Grabe ka naman. Nag-chicks ako, tapos hindi ako sinipot. Sobrang mahalas mo sa buhay. Oh? Kachat ko siya kanina. Sabi ko, hit tayo sa ano... Barangay Asinan. Ayun oh. Ako kagaling ko lang ng bahay eh. Nag-aaral ako ng masarap na pagkain. Tara, kain tayo ng ano. Sakto, may alam ako ano yan. Milk teahan. Doon sana kami mag-date ng chicks ko kaso wala na siya eh. Oo, masarap ngayon yung milk tea. Saka Libre na lang takoyaki. kita. Libre kita ito? Hindi, ako na lang, libre kita. Ako na. Ako na, marami akong pera ngayon. Ako na. Meron akong pera dito. Libre kita. Okay, ganito na lang, pre. Ano? Bata-bata pick tayo. Kung sinong matalo, siya maglilibre. Game ka ba? Okay. Okay. Matapatapit tayo. Dito tayo. Isang gano'n na lang ha. Oo. Huwag mo akong dinadaya kasi gusto ko man-libre ngayon. Hindi totoo yan. Tatlo, bato-bato pick. Bato-bato pick. Oo. Sino malilibre? Ako, siyempre. Tara! Tandaan. Tara! Tara, let's go. Dito yung sinasabi ko sa'yo. Ako dyan sa Barangay Asinan, makikita mo agad yung ano, ayun o, yung thirsty. Masarap Lalapitan yung milk tea natin. nila dyan. Ano ba yung gusto mong flavor ng Ako, favorito ko, ano, yung taro. Mm. Ako, cookies and cream. Anong size yung gusto mo? Extra large. Uy, wala extra Ay, large. wala palang extra large. Medium tsaka large lang. Okay, large na lang. Large na lang. Ililibre mo naman ako eh. Oo. Tara na. Panalo eh. Pre, bale ito pala yung mga menu nila dito sa may thirsty corner. Pili ka na lang dyan. Isang ano, milk tea. Milk tea. Puto bongbong. Bumbong. Tapos, takoyaki. Kuya, ano pa? Oo. Sige lang, sagot ko Ano lahat. tayong, hindi ko kung ano yung mga meron dito. Shanghai meron. Oo, meron. Lahat yan meron. Meron pala lahat ito eh. Siomai. Tapos, eggnog. Alam mo ba yung pinakamasarap na pagkain nila? Di ba? Gusto matikman. Yung overload na lumi nila. As in talagang masarap. Sige, sige. Lilibre mo naman ako eh. Oo, hindi ka magsisisi. Kaya tara, orderin na natin. Sir, pa-order po kami ng mga menu nyo to. Pa-order po kami ng fried noodles. Yung with siomai po ah. And then, ano po ba yung mga bestseller nila, sir? Sa drinks po namin, ang bestseller po namin yung sa Ice Coffee Series. Yan po, yung macchiato, cappuccino, yan po. Sa mga milk tea naman po, ang pinaka-bestseller po namin dito is Oreo Cheesecake. Okay, sir, pa-order po kami niyan, sir. Lahat yan. Lahat po. Opo. Bola lang yan. Sa pa-order, sa additional po, takoyaki, nachos, tsaka yung ibalita ko, sir, meron kayo ditong masarap na overload na lumi. Meron po. Tama po ba, sir? Meron. Sige, sir, pa-order po kami ng 8. Sige po. Wow. Copy, sir. Copy po. Thank you, sir. Thank you po. So, pre, andito na yung mga in-order natin. Dami mo namang in-order. Oo, syempre, libre ko lahat dyan. At syempre, nimbe ko na rin yung ating mga kaibigan dito. Andito si Rin Cutie, si Brother John, syempre, Direk RJ. Mawala ba naman si Dildil TV? Saka syempre, ang idol ng lahat. Idol guys. So, ito yung mga pagkain natin. Ano? Kainan na ba? Kaso may problema ako. Ano yun? Sino magbabayad? Ako, nanalo ko kanina. Saka nanalo. Sa secret na yun. Sabong. Yaman mo na pala pa. Oo, tara. Kainan na natin. Kantakin na natin to. So, 1, 2, 3. So yun mga ka-Ejiwaw, titikman naman natin itong pinagmamalaki nilang takoyaki. Sobrang sarap. Matamis. Wala din siya maalat. Yun lang. Tikman pa natin na.
Tapos mo naman, pre. Kinikilig ka? Kinikilig ka, Guy. Paano ba yung kinikilig? So, pre, tikman na natin itong pinagmamalaki nilang overload lomi. Sige. Tikman na natin yan. Ano ba yung laman ng lomi nila? Siomay, itlog, meron, Egg, fishball, tapos, charon, ano to? atay, meron Atay, ano, liver, tapos, taba, squid ball. Saka meron siyang tokwa, pork. tokwa to. Tokwa. Talagang overload siya, guys. Tingnan nyo. Sarap. Ang gulo natin kung yung gano'ng lasa. Ang gulo natin kung yung gano'ng lasa. Isa pa. Lagyan natin ng toppings. Well, guys, gabi. Kung may time kayo, punta lang kayo dito sa may Tasty Corner. Tuloy niya sa may Asinan, Bugayot, Pangasinan. Pre, nabusog ako, pre. Busog na rin ako. Sobrang sarap ng mga pagkain nila dito sa Tasty Corner, no? Ano pinaka nagusto mo? Ako itong ano nila, overload lomi nila, pre. Ako Sobrang- ito. Sa sobrang ginawa. dami ng toppings niya, naubos ko yung toppings. Mamaya ubusin ko pa yan. Ikaw, pre, ano bang nagustuhan mo sa pagkain? Ito, tapos yung hotdog, ito. Hotdog sandwich. Sarap ko eh. Overload siya, may kamatis, may cheese. Ayos na. Pre, salamat sa libre ma. Next time, babawi ako manilibre. Sure ka? Oo. Ako nga, saan naman nilibre? Nakibato-bato. Saan mo naman ako dadalhin next time? Huwag niya, pre, seryoso. Bakit? Magdadala ka ba ng ano doon, chicks doon? Hindi, joke lang yun. Babalik tayo dito sa ano, thirsty. Akala ko naman dadalhin mo ako sa isang unlimited buffet. Malay natin, di ba, pre? Kung saan natin, diba? maluwag yung ano natin. Basta babalik ako dito kasama. Gusto ko, ikaw ang kasama ko kasi iniwan ako ng chicks ko, hindi sumipot yung chicks ko kanina. Yan ang gusto ko sa'yo, pre. The best ka talaga. Sige. Bayaran mo na si Ren. Oo. Sir, bilis, sir.